Kain po tayo, Kain po tayo. Hello mga bossing. Kain. Stay healthy. Kaya kailangan ng patatas at prutas at gulay. Kailangan ng patatas. Very good. Very good si Kuya Cesar rin. Kalben niya po sa kanya, na-upload ka. Itong nagsalita ka, dandong eh. Pwede niya nilokoy ka? Ali, pwede nambus dandaman dari nga, walis na naman natin dyan. Tagalog lang. Hindi ka ito kapampangan, no? Tagalog tayo ngayon, Marie. Dapat magtagalog ka para naintindihan. Dami po natin pagkain. Kaya English. Gusto niyo pong kumain? Nasiyating pa kayo niya. Nakabisa. Karita ka na ako. Haba na. Karakaling ka na ako. Tingin patatas? Diyan sila, hindi namin patatas siya sa inyo. Potato. Oh. Babi. Isda. Sabaw. Ebong pugo. Mangga. Pugo. Mangga. Reno. Bangos. Mga Fish. nyo ba rin yung ebong pugo nga rin? Gato, termentin ka. Seli nila. Gusto niyo guys, itlog. Kwek-kwek ka. Kwek-kwek. Wet-wet pala. Kwek-kwek at saka fishball. At nuggets ata ito eh. Nuggets. Nuggets natin. Ang grabe. Make sure potato is still here. Pilang pa order lang kayo? Halo black. Tali-bulibo. Sana order? Ewan balo ko tatanda lang. Ilan pa order? Stay healthy. Kumain ng mga gulay at prutas. Diba mo ito ka 5,000? 5,000 black? Yung aming na si Dada, bilagyan mo na nga ng 5,000. 5,000 is 5,000 biyaro ka nun. wala akong pera. Punta mo ba yung rumbol ka na nakapong pera? Magkay ko mo ka rin, libot ko mo yan. Ako nagaw bro. Hindi, naganda ako. Magpasyal-pasyal po mo yan. Papasyal po mo ka rin eh. Magbaka-bote ka rin. Lalawin kayo mo itang aeroplano ko eh. Kota mawala yun. Balo kayo. Ay, ba na abroad na rin na lang. Pera na rin. Higit mo na warit ang aeroplano ko. Ali. Hindi ako man. Hindi pa pala higit ang aeroplano ko. Double na. Dapat meron ko na may J.A. Patutukan ako. Ay, ano ba na to? Parang ba naman? Kwek-kwek? Ano pa na to? Ano ba lang kwek-kwek kayo ko to? Ang cool mo. Ito, yung kwek-kwek. Ito pa nga. Ano pa na to? Kala ko kwek-kwek to kasi na ano din. Mangga. Kain po, mangga. With matching alamang. Ang balat. Ang balat. Ang balat. Nambalat. Kakanan eh. Oo. Masarap eh. Malutungit ang balat. Ako na. Busin mo yung kanan mo rin. King-king pala tayo, Katmeg. Na? King-king. King. Daiking? Oo. Ilan mo
Pag sumitan na kanday. Ano yung maganda kaya ano. Maganda kaya. Very good sila ngayon. Very good. Wala silang kakulitan. Wala si Bubot. Yung nag-birthday nun dun sa vlog ko, Si Bubot. meron din isang vlog nun, ng birthday ni Bobot. Sinunod ko sa YouTube channel niya. Pati yung sarili ko, nakita ko. Pati yung Nandun si kuya ko, guys. Panoorin nyo guys yan pag di nyo pa napanood. And like, don't guys, and subscribe. Pati po dito sa vlog na to guys, like and subscribe. Enjoy watching naman. Pag po guys, nanood kayo sa YouTube channel natin guys. Gusto nga mo. Tapusin nyo guys. Pag nyo guys, Kapan danom rain? sabi na. water. Pag pinipin natin ko guys, kailangan nyo mag-subscribe at mag-like. May tapang bangus. May tapang babi. At yung tapang manok. Kanin naman. Yung pamanok. Humoy pang manok yung bali. Nakain pa rin siya. Mangga. Payal mo sa lagi. Ang atin ng mangga. Ano yun? Mapapalasali ka sa susunod, mahalin niya. Wala, tumiglap yan. Wala na, may pang. Mahalin, tapos niya ito. Mas longganisa. Naldat pa ang ate Jolito. Sabi ko pala mag-tubak-tulak. Ano wala kang tubak-tulak dito. Last day ng mga dalukan mo. Kaya na lang mabuhay. Batutel. Batutin. Basta kahit ba't na ni Melilad, mulitan na Kenny, putol sarili. Pateksta na mo. Oo, nung mamiling. Ikaw. Ayoko na to. Ano ba? Asin. Balik-balik ang tanam. Ang asin na. Isang bangos. Pangimay da ka. Mas namdo yan. Hindi, fish. Hindi ko. Para kaya mo rin pasun. Tignan mo, baka may natitirang tingin. O yung itong tunay may tengan rin. Yung tuna din mong kinain eh. Sabi mo gusto mo. Hindi man. Gusto ko tuna. Pero hindi ngayon. Kasi madami pagkain. Hindi na naman isa lang kulang ko, tuna. Ano pa? Tuna. Kwek-kwek. Bangus. Nilagang pig. Ay, meron pa natitira. Nuggets. Meron pa natitira. Tanggalin mo. Meron pa natitira. Hindi. Madami yung tinig yung bangus. Ay, no? Ano? Hindi yan. Ano yung? Ano yung pantik ng kain? Oo. Malabo yung may baka mo rin. Tignan mo po, tating pansin. Minura na naman. Ating ko pong available naman. Ano naman ako. Kita mo daw. Hindi ako kita na din sa minuranan. Nesyasyo. Guys, kain muna kain. Gusto nyo kumain? Punta lang dito sa Mexico, Pampanga. Barangay. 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 Lapot. Sa Barangay Lapot. Pag nandun na po kayo, Sa susunod, vlog mo yung mga aloe blocks ni lolo mo, Tatay Ding. Para maraming bumili ng aloe blocks. susunod guys, babalag ko yung mga mga hollow blocks. Para bumili din kayo guys, no? Marami, hindi konti. Promote ko po yung hollow blocks. Ipopromote mo yung mga aloe blocks. Lahat po yun guys, bilhin nyo. Pag hindi nyo po bilhin, like kayo sa lahat ng Like and video. share na lang kamo. Like and share na lang po para malaman ng iba. Like and share na lang po para wala pa ng iba.
Ito yung paso ng... Pati po yung pasong pinagkita ko dun sa isang video. Like and subscribe and share. Opo guys. Hit the notification bell. Ay. Naubod na yung sa atin guys. Konti na lang. Ang mahuli, maghugas ng plato. Oh, go. Tatapos na ka naman ako. Alam, kamanog siya. Dapat alimakan ka rin. Ano yun? Pero yung ganito, tignan mo. Ano ba yung tangas book may kakaya mo? Ganyan ba yan? Pero yung tubig. Ito. Wow. Pipino mo king kutsara ang kontinidor. Hindi may mga pengan tantuno. Kinain yung tuna. Guys, tapos na ako. Siya yung huli, di siya yung magugas ng pinggan. No problem. No problem daw, guys. Dami niyo pang kinain. Hoy, nung ay, ugas ka ng kamay. Hindi lang guys, hindi lang ako ng kamay, mababad din ako. Hindi ba kayo nabababad? Happy- Ulit ba? Nandito na ako. Ulam yung manabing. Kahit po natin. Tin. Tevis. Yung pilit, kampi mo, nangburi na yun mo. Nandito ako guys, hindi nyo ba ako nakita? Nandito ako. Sige na, kunin mo na, kuya. Mag-vlog ka dun. Bye-bye guys! Magbablog na daw ako. Hindi nyo ako kasi nakikita. Nandito ako. Bye-bye.